Balen, welcome to Where in Pampanga. Yes, for today's vlog, alam nyo ba itong nasa likod natin? Kung nasaan tayo? Yes, so for today's, meron tayong pupuntahan dito and something na bago dito sa Angeles City. Yes sir, so guys, binisita po namin ang Pool Hub, isang bagong-bagong bukas na billiards hall dito po sa Angeles City. And kung gusto niyo pong malaman kung ano yung mga sinaserve nila, ano mga pagkain, and yung mga tables, if you're interested to go here, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Welcome sa isa na namang billiard hall Yes. na newly open dito po sa Angeles City. Actually, napakalapit lang ito sa Nepo or sa Genra. Yeah. So talagang mapapapunta ka dito. Actually, yung pinaka-landmark dito, or pinaka-location niya, is yung sa Baratilyo, Santo Rosario. Yes, yung sa loob nun. Sa loob nun. Yes. So also guys, meron sila ditong parang bar. Yes. And you can order yung mga drinks natin like refreshments, coffee, even yung mga tower. Yes. So available po sila dito. Napaka-accessible lang sa lahat. Mhm, Diba? mhm. Kung nagpunta ka ng Genra or habang naka-break ka, Yes. maglalaro ka muna ng billiards. Yes. Talagang pwede dito sa may pool hub. Kikita kita mga barkada na naglalaro, mga ganyan. They wanna chill, hang around. At pag nagutom kayo guys, actually meron sila ditong kitchen din. And then they serve food, mga dishes. And that is actually for us to find out. So speaking of pagkain, punta na tayo sa table natin. I think they're Para ready. kumain na rin muna Yes tayo. sir, let's go. So Alright, on so our ayun na, table, guys. ito na nga. Kasi ito yung mga few of the many dishes Yes. that they provide here, and I think these are their best sellers and must try guys if you're going to Pool Hub. Yes, so dito nga meron silang mga starters, Mhm. meron tayong mga chicken wings, and yung syempre yung mga rice meal. From their starters, syempre meron tayong nachos, Yes. meron tayong tic-tac fries, dynamite, and yung kanilang bacon fries. Bacon fries. Wow, grabe, Diba? sarap naman nun. For our sizzling naman, or yung mga rice meals nila, Mhm. serve nila yung kanilang garlic pepper steak and yung kanilang pork chop. Meron din tayong sisig at saka na sizzling isaw. Yes. Wow! For their chicken wings naman, Uh-huh. meron tayong buffalo wings and yung kanilang honey sriracha. Yung mga sinerve nila dito, pwedeng, full meal or Yes. pwede rin tayong pangpulutan. Kasi nga, available dito, yung kanilang mga tower. Meron din tayong mga alcohol dito. Yes. So, syempre, di mawawala dyan yung mga drinks natin. Mhm. So, meron tayong coffee, Yes. meron tayong mga soda or soft drinks. Syempre, yung tower naman. Yeah. So, halimbawa, just in case yun nga, no, you don't drink alcohol or you just wanna chill here habang Yes. nanonood ka. Di ka marunong mag-billiards. Pwede. So, get a coffee. At least you're gonna enjoy the time with your coffee and your friends. Correct. Alright, so tingnan na natin to guys. Alright, thank you so much Pool Hub. Congratulations for opening dito po sa Angeles City. And isa na naman pasyalan ng mga kabataan, Yes. mga enthusiasts ng billiards. Billiards. Meron na po kayong pupuntahan dito. Alright, cheers bro. Alright, so trying out their steak for the first time. Nabanggit nga namin kanina, so available yung kanilang mga coffee, which is, for me, I'm a coffee lover. So I'm happy na sa mga ganitong lugar, even if it's a billiard hall, you can enjoy coffee. Actually, yung coffee nila starts at 125 pesos for the Americano. Then yung pinaka, I think yung mga special nila is up until 165 pesos. So, average, siguro mga 140. So, take note guys, available po yung kanilang mga coffee, non-coffee, and hot and over ice. So, ayun nga guys, pagkatapos namin kumain, matingnan yung kanilang mga refreshments at saka mga dishes, syempre maglalaro naman tayo dito. Yeah, So, for your information, how much yung per hour natin dito? So, to give you an idea, so per hour dito sa may pool hub is 250 pesos. Yeah, so you can actually choose if we're gonna play dito sa taas o dun sa baba. Yes. So, sa baba nga guys, meron tayong tatlong tables. Yes. We also have several tables dito, no? So, I think main dining area. Yes, yun yung kainan area nila. Maglaro na tayo. Laro na tayo.
so there you have it, guys. Again, another place for you to check out. That's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye, guys.